Hi! Hello! Hi guys! Yee! Hello everyone, it's me again, Ronan, and welcome to a YouTube channel. Check this out! Okay, eto ka. Here's the tea. Okay, last month, pumunta kami ng mga friends ko sa Bohol. So, nagbakasyon kami doon. It's actually just a short vacation, ilang araw lang. And of course, I deserve it. I deserve it, I deserve it, I deserve it. I don't feel sorry for spending a little amount of money just to treat myself. I've been working hard lately. So yun, so we went there and then pinuntahan namin yung mga tourist spots. Nakita ko na yung Chocolate Hills, nakakita ko ng Tarsier, yung Butterfly Farm, ano pa, yung Baclayon Church, nakita ko. And pumunta kami dun sa Blood Compact and nakakita ko ng ahas. Ang laki-laki ng ahas, grabe. And, of course, natakot ako, hindi ako lumapit. Sabi ko sa kanya, tinry ko mag-parcel tongue, pero hindi naman siya sumagot. Tulog lang siya. So, siguro hindi niya naintindihan yung mga sinabi ko. So, hindi nga talaga siguro totoo yung parcel tongue. So, anyway, um, yung first day namin, nag-rent kami ng van, tour lang kami around the city, ay, sa Tagbilaran at the same time yung mga tourist spots. And one thing I've realized and one thing I've noticed na Bohol is very, very provincial. Though Tagbilaran is their capital, it's their city. Pero very provincial vibe siya, guys. Yung mga tao, ang bait-bait nila, very smiling, very accommodating, very nice. And the place is very, very provincial. It reminds me of my province in Bukidnon. So medyo hindi ako masyadong na shock or whatsoever. But of course, it's very refreshing kasi it's different from the big city. Though city yung Bohol, pero very provincial vibes yung ambience everywhere. Nag-tour lang kami and then second day pumunta kami sa uh, Hagna kasi doon kami nag-stay overnight sa friends sa relatives ng isang friend ko, friend namin. Doon kami overnight, then the next day balik kami ng Tagbilaran, stay kami there for another night and then eto na. One thing I realized din pala, while nasa van kami, umikot-ikot kami doon, ang daming tourists, I mean westerners around Bohol, kahit mga Chinese, Vietnamese, and mga Koreans, but mostly ang daming mga westerners. Kasi pwede ka palang mag-rent ng motor. Ikot-ikot ka lang doon. Pwede kang mag-rent ng motor. So, mostly yun yung ginagawa nila. So, everywhere we go, may makikita kami mga backpackers na nakamotor. Umikot-ikot lang doon sa Bohol. So, pumunta kaming Panglao. After, stay kami doon sa Alona Beach. And ang daming afam. Afam everywhere. One night, nag-dinner kami and nagulat ako kasi everywhere I turned, wala akong nakitang Pinoy. Aside dun sa mga crew ng mga restaurants, puro afam lahat. Think ko, oh my God, kami po yata yung tourist detail. I mean, hello. Hello. So, yun, well, nakakuha naman ako ng mga videos, so pwede i-share ko yun dito. So, check nyo, enjoy nyo, ang saya-saya. Bye! Ang saya-saya, ang daming afam. Ayan. Ang daming afam everywhere. Ano? Halika, halika, halika. Saglit! Oh. Ano meron dyan? Wow! Mura naman ang lunch. Oo naman. Mag-lunch na muna kaya tayo. Hanap muna tayo ng masastayhan. Hanap muna ako ng masastayhan. Kasi wala pa kaming place. Ayan, ang dami. Oo, ang saya-saya. Diba? Ano masasabi mo? Maganda ba? Ayan. Ayan yung maganda. Papunta sa maganda, magaganda. Very, very good. Hello.
nice. Ah! Bayot. Okay, kakamday. Ginawa ko bayat. Mura ko nasakuan. Na, diri na ko, diri. Mga ebay lang kayo. Ban, wala kiki. Mas di mga ebay. Peste. Bayat. Very nice. Very nice. Kinuko. Tuara nakita na ako. Tuara bayat. Kinuko. Tuara. Pare ko piste. Madagma ko. Tuara. Ayan. Sanang. Be. Dito lang muna ako, be. Ayan. Dire daw may mga on. Ayan na. Ayan. May nightlife dito. Ang saya-saya, guys. Ang ganda ng background natin, madilaw. Oo nga. Mami, ganda ng background natin. Bisis sa mga selfie, mga bako. Ito naman. Ayan, dami na fam. Diyos ko umuulan. Kami lang yata yung Pinoy dito. Ayan. Kami lang yata yung Pinoy dito. Ang dami na fam. Ayan, dito kaya tayo. Ayun, magkano tayo dyan. Mojito. Kemer Barun. Ayun yung mga kapatid, hindi naman nagsasabi sa Oo, nahubad mo na tuloy yung diwata outfit mo. Ayun sila ata yung kanina nandoon. Ang saya-saya. Gutom na. Ako din. Ayun na dun sa may unahan dyan. MBC, mag-selfie daw muna kami. Yan.